Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago pa lang kayo sa akin channel, please do subscribe for more videos. So meron akong mga tutorials, merong DIY projects at repairs, at meron na akong mga guitar tutorials. At kung gusto niyo ng purely ukulele tutorials, subscribe lang kayo sa aking isang channel, Pinoy Ukulele Teacher. So for this video ay gagawin ko ng tutorial ang another Siakol song. So ang title nito ay Bakit ba? So na tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So first chord pattern, G, E minor, C, then D. So ito yung chord pattern na ginamit sa intro. Then for the strumming pattern ay ganito. Down, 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 then sa verse, so first chord ay G, then B minor, E minor, then A minor, then D. Then for the strumming pattern ng verse ay ganito lang. Down, down, down. Sa chorus ay G, E minor, C, D. So parehas lang ng intro. So gagawin nito twice. And after nyan ay C, then D. So C at D gagawin 4 times. Then after nyan ay balik sa intro chords. G, E minor, C at D. Then sa adlib, so sa adlib ay same chord progression. Then sa last part after ng D ay E. Okay? Then pagpasok ng E, change key na. So change key ay A, F sharp minor, D, E. So gagawin din ito twice. So chord progression ito sa chorus pero 2 fret higher. So 1 key higher. Okay, so A, F sharp minor, D, E, then D, E. So 4 times. Then paulit-ulit na yan. A, F sharp minor, D, then E. Kita
yun ang kantang Bakit ba by Siakol. Thank you for watching and see you next time.